And guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment lang. Part 2 na ni guys. Bago lang kita, di ba? Oo. Saan ka po? Hindi iwan na istorya na nagdagan. Ako naman na yun. Isyo. Isyo. Wala pa may barangay, pakaiwan ng kat, wala. Bawal ka na. Wala na ikuan gud ang hilot mo. Wala na eh. Ang gipangayuan lang kato mga therapist. Awa na eh. Kato na ipapilis. Kana na ko ipapil nga eskwela ko lang eskwela gud. Yung mga tawag doon, mga kapila. Oo, eskwela gud. Dito at mga wala. Ayun, di ko gusto to. Nga ipapilis mo. Ayaw sa kuha. Oo. Ayun, nabuko dito kasi part. Oo. Mark, Wala na sila ipapil. narito, dagan. Eskwela na sila ko. Ito ngayon kag anong wala mag-eskwela ako. Matangon po. Wala na ako sa pamalaw. Customer na. Oo. Sige. Ring man. Nilok na. Sinawag na. Hello. Magandang hapon, sir. Ang chato, sir. Oh, karon. Kuan mga ala 3:45. Ah. Mo na lang ka 3:45. Kato ni Pakistan? Kato ni Pakistan? Ah, 3:40, wala pa 3:45 na nakadire. Wala pa, tama na. Ilan ako? 3:45, okay ra? Sige, sir. Sige. Salamat. Laki. Jano, suki pa na ko. Suki na ko na. Oo, suki. Balik yun, no? Balik dito sa sikola. Ano, magbubalik mo ba? India mo na. Dili mo na ito Okay. Di mo na Pinoy. Oo. Pagkatilaw na sa kong hilot, sige mo na ko. Balik. Ano yun, muli na kaupo na ko sa kay kapo. Sa may kapat, sakit yan. Ayan mo rin yun. Kaya siguro. Oo, yung lugar na maglipat-lipat. No. Ayan mo rin. Para magtuloy ko yung wala. Asa may kamay. Adi. Suka na kang milot rin. Adi. Dere na tulad. Ganahan ko rin. Nakapansin ko ba diyan po? Kung pa naman sila. Tapok man. Ipag tapok mo, naghanap kayo. Siyempre ako ra. Na may ako ito yung isang ako ito na. Ito mo, mahal ko kayo doon. Kita naman ako. Pero wala ko mareklamo. Tagitan man ako. Ano yung maayo dito? May rutag ka sa dito kaya di mo na dito. Umalik hindi ka dito sunod. Ano gano'n? Tagitan dito. May mo trabaho, di man ningon ka. Dali-dali yun mo. Umumat na robot. Kato gani nanawag na. Pati layuan ako sa gihatag na tayo. Hindi mo gusto mo masa kung niya ka. Kato man ako kani kung hilot ron. Dili nang nagsunod. Kami karon. Kanang imo harong gihilot. Wala ako Ano po na manawag ko? Ano po na manawag? Wala ka man lang nagsunod. Bala ka. Ano kay wala ka? Hindi ko pichuke ko. So pag matrabaho ko, di man na ka. Pagulihok na ka. Ito bayad ka pa, bayad dito. Listing tikat. Dito, dito sa tikat. Listing. Kaya kanang Ingano din. Yung na Pinoy. Balik pa. Pure man yun na sila. Tapos pa naman, ba't na natin? Ito na Pinoy. Kung ang magkakahing presyo, ilang ito dawat. Ano dyan ito ko dyan? Kuya tawag ko sila. Bila man kuya, may man Bisaya. 100, tagaan maganda 50 kuya. Sa lungsod, may papapin. Kasabot ba?
tubo lagi na man ako pero. Kana Kabalo ko dito sa OP, kamera ba? Ay ko na to. Sabi na to. Ano? buot mo na, di ba? Hindi mo na ingon ng kuwan din, di ba? Maray, ano? Mongol ako. Marami nagbarabaro. Lagi ko na putin sa Facebook ko. Oh, yung oyan ng hilo to na nasa gano'n. Ako, ano may labot niya? Iya mo naging kuwan. Mong question lang siya. Grabe sa kinan. Mo na, ingon nga daw ang luto. Kailangan naman no. Ano Kuya, luto? mag-bike ko be. Luyas ng hilot ko, mag-bike ko ng bike. Uy, kayo, ano rin? Pwede ka palit, bike lagi kita. Ano ba to? Saan ka nakaluyan man? Katong giingon ako ni Mas Buhol, nga milyon na ilang gasto. May istorya naman ako na si Mo. Oh. Nakadindihin na lang nilang ipahirap nila kinahan. Eh, mga nato. Abot si Mo Manila, grabe. Dito lang sa hilot na ilayo. Ipati mo kay pala yung hilot. Ay, ibala yan. Sa takas. Nalipay sila nakalakaw ilang inahan. Na balik na. Pag birthday niya, pulang sa birthday niya, tinga siya na nagbigay nila tunit. Iya, happy birthday. Katong si Lula niya nga imugi ayaw. Tagaan ka sa birthday. Gibalayan. Dili na istorya. Tinuod niya. Siya gibalayan ko niya kung paano. Nalugan siya. Nalugan niya sa kung balay. Patigay. Patay mo ka niya balay dyan. Termin, oh. Kung nilo ka na. Murat awa si Liga. Balayan sa papo kay balay. Doon sa danas ba? Oh. Wala nagpano kwarta ba? Naguna-una. Ang ilang nga nalipay, ang mga anak. Ang ilang inahan, grabe, pila na ikasto nila, pila kamilyon, wala yun siya, nila kayo. Kalakaw na. Tulong lang kahilot niya, wala, kalakaw na. Ako na nagbuhay mo karon. Kaya naman. Dara naman po ito. Laki. Ako po, nanganapan siya pa na ako. Kaya ako sa video. Nagdugay man ako, boss. Oo. Nagdugay mo, mapansin ka sa manato, ano? Oo, pansin. Pero sila, mga rin si Mal, ayaw naman kayo. At tuon niya po niya mo. Oo. Sila mong Pinas, may prima. Oo, Pinas Gasolina. Tanan. Pagdapaw. Kapag Manila na, o sige, one way, pakyaw tanan pila. Yung pila dyan. Pila. Pila may pakyaw. Kaya o pwede kuhan. Basta maayo lang, di ba? Basta, siya mo preso, may prima. Oo. Siyempre, may yung Manila po. Nakabalon na ito daw Manila po. Kaya layuan. Akong inaglaw dire. Wala, wala. Say, pakyawan ni mo. Yaw. O, wala problema. Kada, kasi na po, ano? Oo. May kaya doon ba? Mga, sige, sige, makaya ni mo mga anong nga 1 week lang. Oo. Wala pa masahe o 50 mil. Hindi mo kami sa biligo, lagi pa ito. Nakadit sir, wala di andang. Mga sa uban, ang hilot lang nila, Marquez na Bernes. Ako, di. Tanan adlaw. Okay. Basta makante. Anak mo ko ang ito, wala mo kayo adlaw nga. Kung ang gusto mo pahilot, hilot na mo bisang adlaw sa papahulay. Resti man, di ba? Lahat pa ito, mutana ko. Ikaw mo yung pilot, ikaw mo hilot mo. I-training na ko kung anak. Training. Makatay ka daw. Pinikot ka, yung hilot mo. Sakit man ta. Oo. Training ni mo. Lucky. Lalaki. Bayo. 21 anyos. Bayo. Ano mga kuwan lang. Kaya katong hilot ko dito, iya po i-training ka lang. Kailangan man po kayo ato ko sa gawas. Oo, lahat po. Maghilot ka, di ba? Kung napahilot, ay no, mawala problema, mapahilot man ko. Oo. Kahit po na-training ko. Mahilot, magkaya ko dito po na ikuwang, mahilot ko na yung bill. Kabalo ko sa manghilot ko, mahilot ko na yun. Sa grabe po na yung manghilot ko, sigurado kayo. Ang imuha. Okay, kabalo mo siya nga. Ingat ko siya, kulang na siya. Sa manghilot ka, kung siya yung gisulti sa tao. Oo. Tando ra po na ko siya. Tando lang. Dili mo ko na mga pangay ko. Kami, manimuha kay tanan man. Kaya ako pangay. Wiring tanan. Kung siya sa birol, permanente. Pero permanente. Anong kuwan raman, tune up ra po. Huwag yung birol dire. Awit ako din yung mahirap yung dirigol ba di? Kung sabi nakatunga na, para yapon ito sa katunga. Ba, yun. Kaya ako ipangay, mga gusto ginawa ko. Ang hilot dito na hilot. Pero tagay ko resistensya. Siyempre, na may kapalita, pati kapuya. Anak ko. Sa ulit mo, ito ka binas gino, katapos ng tao. Kaya mga tanda diyan, anong naayo ang tao? Or anong mabalik? Malong balik. Okay. Tublang mo Bisa nga ako, boss. Ako, parera matata ng tao. Oo.
Hindi ka ganan ng restaurant, hindi ka balik. Tinawag nila. Restaurant lang. Restaurant. Sampo lang, no? 10 lang. Or karinderya. Parang mili ka lain. Mamili juga, boss. Sudan. Lain lang may boss. Kaya na to sa kanto. Oo. Pero ano katuon mo nimo to? Kayo. Ako kita may tulit son, kan? Katilaw mo ko niya sa estrada. Ano makadlaw ni Bingo niya? Ako, tingnan niya, dito ko. Siya kami, dito na. Murag kana lang ba, no, di ba? Oo. Ano dito makamamalik usod, ano? Oo. Nga pero tayo malayo ah. Kayo, Pero, sakit ka na. Kaya po na Bingo na ko, kay. Agay. Bingo ka daw? Agay. Pagka na ako, kay. Mas mo ni boss. Mas po, kay. Yan ang ginabasa ni mo ng tiin. Ako ang gabi. Bingo, puro. Sa Bingo. Puto ito gagawin mo rin po. Ang sundalo. Oo. Ako ka putugang ko eh. Na may magbadi-badi. Oo. Tagakuan siya. Taga... Blang. Ngayon ano? Ano yung nagpilot? Blang. O, mga nagasto. Basta kayo maayo ka. Nagkutsi siya. Pero timing yung tawagan, di ka Ako may tawag-tawa mo, kalit kakabot. Kalit lang. Buhay na maay kung mamuhin na spot. Buhay na siya. Makamatay may kun. Kalau na iwo ako sa wasa ni kami. Kaya sa kabayo, ito na ito kaya dahil. Kaya, panto mo dito, kay Palo ko na tawanan. Dagkan kaya ng lakaw. Yeah. Wala niya, muktada mo kung kalusok na niya. Ay, paglilinan ko ito pagi. Ay, salamat na sa kaya na kita bulan. Na, agad mo. Kapag kita ito kaysa, nasa kinan. Oo. Kanira ko, tulog man. Atulog ko, kapoy ko, rabang maistritan. Oo. Atulog ko alas 2, launa. Istri ko punta. Oo. Naagi na ngayo, ayo. Naagi. Mata May nga mamisilingan. Naagi na diya, boss. Oo. Kay naang sa kinan. Sige na. Nagsinilas mo to, nato. Ano ba ito? Hindi mo na mapukawala. Ako mabangon dyan po ko, boss. Ha? Hindi, relax na naman ko. Ako ka, nanan ko. Break, hindi, dyan namukaw ko ginawin. Problema na. Mukawa lang ko to. Mana na ko. Mukawa lang ko. Naga ni mga alas 11, alas 10, sa gabi kay boss. Kami alas 4, mamukaw. ka dali. Oh, dili mamukaw, manawag. Walang cellphone. Break, emergency, break. Luta ko, ano? Ako lang ko. Ako man akong ipangayon, no? Hindi ko mabalik man. Hindi, makbang. Muli na sa papabuhay, customer. Ang problema na ko yung sa street. Oo. Basta kahit pag street na game, ko ko eh. Kapoy, hindi mo mga Ako ko eh. Kasi pag di mo na yung sige kong trabaho, pero kapoy ay. Ako yun ba? Kapuyan ko pag mahuman akong ilok. Oo. Wala ka palimtan. Wala ko kung maluya ko. Wala, hindi na mga sinigan dito sa inyo nga. Lupit na ikap. Pila rin ang ikap. Lupit na. Kaya no? Grabe na lang. Hindi mo na tinaro. Hindi na, first round lang itong ilok. Ang sarap po. Oo. 200 na yun. Oo. Kaya wala, bread pa din ikap. Masiyong to sa ay. Pa, Chip, pila rin kita. mayroon lagi dok. Ay na, mayroon na dok. 45,000. Ay, Ilan ang i-balance sila? Ito, Siya. mantanang. Ilan ang i-balance sila? Kaya daw, 60 kami na. Stacy. Okay. Ang bulan. Kaya, kaya pinuputan na. Kaya, bayad na ko yan. Bayad. Ano magbalansi mo tadi, di ba na ito ha? Masalamat ko. Ano lagi dok, kaya na dok. Sa 40 na. Bulan. 40 ng bulong. Ang hago mo Una, na. ang pangutanan niya mo rin mo kung abot ng 40 na. Hindi na ito pitahon ng atong 20. Wow. Ilang ka pong nakandang na ko. Kani, oh. Ilang mo nga muna, hindi ba? Yung lupita ba? Ikaw na lang ikaw. Ako sa income, ana. Sa ikaw ba? Pero urong bukas ko. Hindi ko bukas ako eh. May hindi na mga awon. Ako tayo mga apo. Oo, mabuta. Ato mga apo na eh. Ato mga anak, di mo taka nagkatandaw, nagpain. Matag ka, mabot ang mga anak niya. Mugas ko ko ako. Ako di ako mga anak na eh. Ingon nga nanawat na yung mga luti pa. Oo, siya nakain din magkwante pa. Bagay na ang nagre pa. Ano yung mata, manawag man. Kaya kita na imot ang pamilya, gikan sa tuhan to, di ka asak butog ta. Nabot ay kahatag. Oo, hatag. Natin makapakaon. Mga ngayon ni kayo mo, mga apon to, ikaw, may mo ikaw. Right po. Di
basta pala sa laing nasod nga, siyot-siyot, tali na. Oh. Lain ba tayo na balawad nila dito? Kita tre hantod naman lang matigong, ora man gyapon. Oo, mga magyapon. Tukapo ini balawad. Mama gyapon. Oo, tukapo ini balawad. Uy, tiguang naman ka mama gyapon ka. Oo. Kalami ini balawad sa Pilipinas, ha? Dito, Amerikano. Para mo ko na siya mo, muhatag ko ka. Wow. Amerikano, balawad sa Amerikano. 18, tali na. Ako kay anak ni nga pulis mo na, pero pagka bubili ako may libre. Oo. Talang ko. Ala, tinod yun. Papalit manok, palitin manok. Guys, kita na. Okay. Kaya may busa. Video lang. Ay lang din na guys. Kita. Nanay lang. Sige kita. Smile ko sa ka-video biya boss. Ah. Ah. Grabe kinahilot din mo. Wala kita. Bakit subay? Ikaw lang itong taga-Davao. Sir, sulti ko ka mo rin. Grabe ko ka mo yun. Sakit dyan bro. Mubalik may rin. Ano man? Ang resulta. Ang sulta. Result ang mga balikan. Dili. Islit pa ni mo ng nabarang na ugat. Oh. Kanal. Nabara. May uber. Kung mahikap, adin sa nangagi. Nalagay ba nga mo? Kumatag ko ilan. Kumanin na po. Testing na po sa pan. Salain. Mabalik. Mabalik. Di ba kontento? Kulang man boss. Kulang man sa bigas. Di mo ka matagbaw. Maulang anak ano? Ikaw tagbaw. Pagalihin mo siya mo ha? Gawa ko dahil ko kabalo, nga ko dahil pangilot, ana dahil ko dahil hilot. Ang nagpahilot di mo, ang nagkapanag ka customer, ang gihilot di mo. Oo, tama doon ka po. Oo, di na istorya na. Advertise ko na sila. Oo, ang gihilot di mo. Ubarong din na ba? Oo. Wala kuwan ba? Ganang ulang. Ulapan dyan ba? Oo. May nang mga lang ha, pagpapuhay lang. Stay nyo dito. Okay, sugal pa na ba? Stay lang. Kung di ka kaya, ayaw balik. Ano ba? Ako man, may nga nagbatay na, i-upload yun natin mo. Ako nalingaw naman ko. Mas hilot na gugubat. Nasa mas ginong yata si Matalin, nakatabang ko ng tao. Di na ba kaya ko, no? Nakatabang ka sa tao, nakal pagkakamay ka siya po. Magamit mo din mo. Kana dyan kuwan? Straight na itong iskatlaw ko sa lubid ito kayo. Oo, Pag ang palayo ito ka na. dahil relax na, relax. Ano po? Tagahanap ko pinagmay. Vitamins. Paghanap ito? Vitamins ka pirmi, gatas. O gatas dito. Di ba lalim yan, kawas pa di mo kusog yun eh. Ano na yung pagduot ni mo, di ba? Oo, namusok man ka. Sa kahilutan ako, boss, kutumon dito. Bato ko muna nag-chill ko. May mga Magkainom, magkapon. ilan. Ito na ilang ko. Karini, wala po. Wala po. Wala ko si Ganto ko yan. Taon lang. Taon lang. Di ba po pwede pitang kaon? Nag-islit din mo, di na kayo sakit. Kundiro, portix kita. Mabato ka agad. Hindi ka sabon, gini? Ay lang. Balik lang. Sige ba? Gila. Punta kamay. Okay. Kundiro hikap dyan. Ang nalagay ko sa madugay. Nagpagsikan luwag ko. Mulagot ko sa niya na ito. Sikan luwag ko balay. Kaya plano-plano ko pag ito. Dili. Sige, tulog ka. Sikan floor niya. Bato, balitis babaw. Hindi yung hangin kamay. Chismis na lang, may inom po. Di asin sa rin ito. Okay, o mo ilabot. Tumok ka na ngayon nila. Pag gawas ko sa balay, sa kinan, nagdala ko waklas ng service na. Kasama, malapag ko. Bulat ka man, naman tawag. Oo. Naman tawag. Ang service, ano man eh. Matanaw, di. Skalipo. Oo. Minus gasolina, 300. Di na may city. Ano to? Oo, wala. Pagbalik, nana pa nagatang. Nanapon. Tingap ko yung trabaho, nana po yung nagatang. Kato lagi, panaka lagi, puto ka sa dili mo, nili, lagi bintana. Kung kato po sa bumbiro, kaya kato bumbiro, sa bumbiro siya duty, buscount bibling, no na. Panakla lagi. Kana may di na ko gusto, boss. Ha? Wala ko mangayo, anak. Ay, kung taga, ano, kailan pati naghanak. Wala ko kuminala pati naghanak. Ano ko ka ng pantuman ba? May isa-isa ba nga? Basta mulingi, lagi yung bintana. Hindi
Pinakataas na kong hilot ng Guswalo ba? Kahit 30 ko mo kay. Oo. Ingon siya, di na ako makaya, maluhin mo sa ko, balik na naman. Ba, di man ko kakuha na boss, pagkadugay ba? Kada kay 5, ako na kaya na. 5, yan nili, ako na kaya na eh. Ang Ang kaya kaya ba na? dugay po naman. Oo, latag-latag, okay na. Nahulot ang time. Tulog na. Kapila naman ang time sa Iskadlaw. Oo. 8 hours lang man. Wow. 8 hours kung 1 hour. Oo. Kaya kay sobra oras, niya relax pa. Relax ba? So di gyud makuha ang pulo. Yeah. Kung saan ka paghilot na ng Pilipana, no? Pilipana, boss. Wah, dili ko na Gawa nagdagawa. sa duha mo lilot, puli-puli. Man ha, pero wala ka doon, isa naman. Parang pilot ba? Duhay pilot. Akong anak ko ito, sabi ka kuya da. Nasa likod lang. Oo, balik-balik. Pagka mag-train, kung anak-anak, sa agap. Hindi ka po yung pamahalan dyan, bago mawan. Hindi niya ka, bro. Lilot na lang sa tungkol sa kuha. Oo. Para na ako, hindi ko na kay balok. Nakakaiban. Magamit ba na ni mo buhon? Kay Bakit? balok. Mga anak ko, Anak ni mo puno, kabalo na ka. kita mawala ko sa kalibutan. Atong anak, atong Yan nagkabilidad. ito ang gitudloan ako, junior na ko to. Oo, ngayon. Ako to si Eric Hilot, junior. Kaya na, sakit ka na. Okay. Kaya lang kita. Okay. Kita binaon yun. Kunin mo pinulog ba? Kaya lagi naghilot na ginaw na ito. Kung wala dyan ibation, Oo. may paralyze ko yung bati. Oo. Ako na hilot mo. Basta masaka lagi na hap. Tiyapo. Hindi masaka. Oo. Sakit mo ito. Oo, Wala, sakit na lagi. initiative na. Saan ka ito mag-ingot yan? Hindi, pisliton. Sekarang, ngani man ko doon, ngani ra. Oo. Aplas-aplas. Ano, Ano tapaw na ba? Parang masan kita na nagpamasan ka ng mga babaeng bantay. Yeah. Adi ko na mayo na, gumaway mo na muna. Oo. Bantay na si mo ah. Mawalay mo na wala. Umuhong ba yan? Oo. Kaya ako sa managay. Oo. Hindi na pisliton. Wala. Hindi mo na maayo. Okay. Pero pamiro na wala. Balik ka na, wala naman. Ito, matay ko. Hindi nagimura na nagmamatay. Nagmamatay. Oo. Alam niya kayo na mahilo tayo sa buwan. Sekarang gusto ko, nana lagi na ako. Oo. Nana lagi na ako. Malubong pero walang sekuan. Wala yung mga dilibalikon, di ba? May dininuod lang hilot ni mo, dinibalikon nga tapaw-tapaw lang. Istorya-istorya ta, pagkatrabaho ko gamot ba? Oo. Istorya ba? Sige, pagkatrabaho. Abilidad niya. Wala yung tao nga mahilot yung mga di mo balik. Balik ko na madugay ba? Kung magpalangan-langan ba siya, pabalik din na. Isa pong balik, Pag siya pabalik ba siya? balik ka. Ako dito mo tigpalitan sa oras magsaysay. Ah, Ito naman nakasakay ko ni mo. ah. Pinikap. Ito bantong ko dali. Ito, hinutong ka dito. Natilaw na ko si mo ay. Kundi alam mo yung mga pong hilot ko na eh. Yung pariya po panakan. Unang kita nila, wala na nakita yung trabaho na. Muna ikuha sa mga lagyo, nga no, asa muli. Sila, sige na chismes, ana. Pero ang buhat sa tao, paano man? Trabaho ram na to, boss. Trabaho ka na. Kung di ka mabalik, ay balik. Ay, nagbalik. Ikaw, may nangilangas tao. Ay, balik. Oo, tama yun. Yung anong nagadagan man. Tungkol kaya mayong trabaho, mayong bunga. Okay. Okay. Tandaan lang eh. Batis kita yun. Gamay. Sakit na lang pamiro yun. Pamiro na. Gano'n pa rin ugat at maingo, no? Kita. Murag lusay ba? Ilaw ni mo kapsol, tambal butlod. Ah, O wala, magkadali. kamawa mong good. Oo. Pero, bumalik man. Dahil yung matandok. Ay.
July naman dahil sunod, no? Wala na. Katunga naman dahil tas tuig. Oo. Grabe, sinso na dito si Eric, manang miss. Mga pinag-chismis na yan. Mga silingan naman po yung mag-chismis na. Kaya mga naman po yung naswito sa imong kinabuhi. Ang silingan. Moro, binuol. Mga doon, masilip pa nila. Doon na yung mga anak na yun. Yan na iban man ito rin, nakanabara. Oo. May mga, may kaya po man eh. Nakakutsi, ano ba, no? Tapos, asagin ba na yung buwan, matalang niya? Ito na bihinita na yung mga bisirandaan mo na. Ha? Yung bisirandaan mo, hindi naman na magalas tao. Hindi ko na paliguran, boss. Hindi na palikuran. Ganda doon. Pupot mo ka. Mawala yun ng Hong Kong. Hindi na lang may hukaw. Review ha. Tama yung mga tao barangay. Hindi ganyan paliguran, no? Ang tali kita na diyan, parang gulay. Ano naman yung tapo. Para na, ano kayo magpahilot, boss? Bulak yan. Pilot isa no, ako sila 5. Asa mo na malingkod? Yan ina. Pabor ba? Mabor. Ako sa bahay ko, sila na ang tao. Ano din? Tayo din, buti di ka malingkod tayo. Bakaw. Yung puros mga anak. Purong paras ka na na. Ay sa kaong itlog manok boss ha? Oo. Itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayan, alimango, balot ha? Okay, nagbaboy. Bukag naman yung lima. Bukag na. Ulo na lang, hapit mo man, ulo na lang. Daghan man mo kopya na akong hilot boss. Dagang kubya. Bro. O ngano, di daw nila makopya? Habilidad na. Wala paksir ba? Puros dagang gaya kusgan, pero naman teknik. Teknik ba? Yeah, kusgan, pero ang teknik. Ako tapo sakit, hindi rin gini oh. Ano ka dyan? Ay ka pag-istos. Reduce kamay sa kaon. Reduce kamay sa rice ha? Oo. Sabi sa kapag tapo, pwede mo pa blood? Dili sa high blood boss, pero ang dugo mo kaya mo na patulugon. Anak-anak mo siya. Reduce like rice. Malang ka ang nag-aadsot ang daghan. Oo. Basta pa ang rice. Kamay na. Kumaya lang. Kaya traidor ka sa rice. Oo. Wera lang, mais. Mahay mo lang, isa na tataklo. Gusto ko makakaon. Gusto makakaon lang. Oo. Sa plato, ano? Ako pinay mais ka dito, no? Nindot mais. Nag-iwag yung naman sa awang mais na lang tabi, iwatay sa tipo ko. Laman, pero dili parehas ang may. Isprayan mo muna kung may nun. Ang mais, ang muto naman sa punuan. Doktor naman sa ubos. Oo. Eh para sa May humay, i-spray mo nga. pagwapuhon dyan na. Oo ba? Kukuha ng bunga. Oh, wapag yun. Ako na naman na, so mo na may makuha ng mga. Nagbuno ko na, ba? Hindi, isprayan na tapos. Wala pa na pamungot. Oo, nakapos bang ka, kung kani mga rupuliyo ka, no? Kaya mintanan. Kanang gulay. Nga managko. Gusto ka sa gulay, katong mga laksot. Itong ito rin, Katong kanang gagmay daw. mga bati. Mabatian ni gagmay, magayon mo. Talong nimo pag gagmay kayo. Mabuti, mabuti. Katong may palitabok. Mabuti mo sila. Nakamedisina na sa parbili. Nagkan. Pero mamalit ka, gwapo, tambok. Yasino kayo. May nagpalihan. Dito ka sa mga gagmay, tubo. Kaya palihan mo pilit para bilaga. Ilan ang adlang bago ka na kauno. Pero para, 1 week na harvest na. Tagko na kayo, no? Pilit. Kuya kay kabuno mo. Muna yung mga tao na nasa. Sigaran, kinti ang itira. Ang tao ron, kanina ko ba, maglisod, kutsinta. Sa isip tayo. So, Kutsinta po, pero taas na lang kayo, no? Ano amat, pero kato mga karaan. O karaan, nahurturo to man. Pero mga bago-tumo, mariya na to. Wala. Muro sa kirong kabot, istinta. Abot na rin kutsinta, kung kumukumo.
Sabi gila tatong niya agad yung 81, power pa man. Bawi pa? May bisyo. Diyas ka Yan lang. lang daw siya, sa isinta daw. Yan daw siya bisyo. Diyas ka lang. Yes, bitiwan na siya. Dami. Kung wala na masakit yung hawak, hindi na wala siya problema. Gawa na may lupita makotlo. Hindi no? Abot man boss, pero kung lagi. Kumong-kumong. Murag damang ba? Murag damang itong kita, may nagkikulata. Oo, mag-aala na pilmin. Lagi ba? Buhay pa. Istorya, mukhaon. Ang lawan, wala rin kaya. Sa natapagabot, 1 million bayad, ano? Wala yun. May mabot, no? Dahil kaya ito ibalik ko ba sa Ay, boss. Ako, Nilalandaan. Leader ba na? tanaw lang ko kayo, sige. Kasagdan ba no? Grabe yung sulukas na rin na. Pantin niya kayo. Ang lang yung gutong ko ano? Bukod no? Yaw kayo na ito. Eh, bangon ta boss. Litros kanina. Ayaw pagpasa ron no? Oo, litros. Ang karan ko, mao tayo ligo ha? Oo. Ang sa mas kalina. Hindi, hindi. Ano, tatay pa gan? Mapatay pa. Grabe. Ang kagkuhan boss, bakit pag umag-lipat yung Okay na po yun, bilang sa tayo ko no? rip lang. Hindi ka kaila mo ko. Pero bakit ko na? Hindi ka lang pumatsyon yun, kaila na siya. Kung hindi kaila, huwag labay-labay lang, hindi na patsyon. Kaila yun siya. Kaila, silingan ba, palinti ba? Nakamay ko. Kamay. Kapag dito na mga ninong, Anak ano no? Ninong, uyuan, si father. Ay, kaya to, kini, gano'n masakit na ako dili. Dili. Saka, dugo na boss, mga kadagan. Dugo dahil. Reduce lang o kaong ka, reduce hindi mo kanon. Tubig ba? Tubig na gano'n. Tubig sa dehydration na. Dili na siya para sa high blood ang tubig. Sa dehydration na siya. Malupad pa rin mong ulo kung hindi po kami ng tubig. Pero kung dili siya, sa dugo na sa blood na sa mga high blood na. Sakit rin yun. Wala sa boss. Ay ito pag naon na, reduce yung kaon rin. Diyos mo lang. Kaon, pero ang kanon lang. Gamay. Reduce yung kanon. Ako nag-reduce man ko. Lagi. Tabok ba yan karon? Ako tanaw. Nag-reduce siguro boss, nag-reduce ko. Diyos na. Okay, lapad ako diri, mulapad, nakakay ko pamation. Nag-reduce ko, okay na. Normal na siya. Dagang ka pamation boss, basta medyo over bitaw ka sa Sabi na kay tambok po ko. overweight. Sos. Di kinikaliwat ko na muna yung matigwang. Ninigin ko. Reduce boss, destiny, di ba mawani siya. Sa ito po. Atong niaging mga buwan nga, 2 months na 1 month. Inom ko tambal ko no eh. Yung kita delikado nila. Inom ko tambal nga, ay, kanang, amo, Prosahiplan ba? Ano sa Diyos, bago man, nag-reduce ko, kadadlo, naanad na lang Diyos ko. Nagmailay mong kaon. Ako, daghan. Di, ang kanon. Pero sa kanon ko nag-reduce. Karne, ay problema ka Bayo, kanon. kaon ko karne, kaon ko gulay, buhilo ko. Balang mabusog ko. Basta, Dili kanon dagan. wala ka mabusog sa, Kanon. kanon sa Diyos ko, ako sakit din rin, wala. Niluto na ako dili so ay. Ito Oh, mo sakit sige na magilot, tigil siya mawala. Dili. Ganun di man siya mawala. Kaya ang taas naman yung dugo. Sa ano? O, niya, yung kolesterol, tag-taas tanan ba? Nga nag-over na, overweight ka. Lagi buka timbang. Katimbang, kabantay ka mo kutas. Oh. Pero nag-reduce ko na akong kutas, boss. Ano ba? Itisting ko na ako na hagi. Ang kapoy, yan, yung ilot ko eh. Buka timbang lawas. Bukat ka kutas. Butas. Gutom din. Pag mo kutas ka, wala na dyan, bukat na dyan sa boss. Mo din ira na no. Mga, reduce lang. Ayaw lagi na, kisa pag may tambal. Pero wala na kami ng tambal. Wala na. Wala na, bilang na kasimana. Puro 3 weeks na. Wala na, nada ko tambal, wala pa. Huwag ko kahurot. Nagmalit ka nito. Nag-reduce man yan, okay na, wala na kitibate, boss. Ayaw kay control ka no. Murang kuhan lang ka ng disiplina. Disiplina na. Pero nakong tiyan, pero luag na. Luag dili. Siyempre ato na, ginagong tiyan, hugot. Kaya tapos yung mong ata. Nagkaroon kita penguin, ano ron. Wah, sige, lapad akong diri, boss. Mo niya pa. Lapad diri ko. Oy, niya pa check up ko di. Normal na dugo. Huwag ka nilo. 120.
silbi ni. Ako na napanuot. Ah, Ako na napanuot. dili dugo na. Dugo din na. Bungot na siya bataas na yun. Ako ni Kaya kapoy nga din ka, eh. kaya mahilot ka ako. Kaya hilot-hilot. Ito no? Unak, hilot ako na hindi ko mawala. Kasi siya nag-hilot. Dugo naman sa kitadluan. Pero ko mahilot din eh. Last ako itong hilot din ito. Dapat magyapon, boss. Matay na. Ah, reduce kita na ito. Nakontrol lang ito. Gutom-gutom ito, boss. Gutom? Himo lang ko. Ako na gutom mo ko pirmi nga. Himo lang. Basta di lang daghan ang kanon sa tiyan. Ano na ako buhat yan? Gamay rin tiyan. Nana po yung sunod din nyo. Kapag gitawagan nyo. Oh, quarter to kanon. Quarter? Ay, Okay na, boss. Ayun na ka. Oh, salamat Business, Igo. Igo eh, ka ayun na. Igo ka magkalila. Relax ako kamay. Abot na punto, di ba? Ikaw, quarter lang, quarter. Salamat po na abot. Thank you for watching, guys. Love you.